Ito ang payo ni Vice President Sara Duterte nang bumisita kanina at nagpasalamat sa mga sumama sa Ignition Rally sa Mandaue City, Cebu noong Sabado. Ayon sa Vice Presidente, dapat suriin ng mga botante ang track record ng mga ito kung tumutupad sa kanilang pangako. Magkaisa tayo patungo sa totoong tinuod nga kalambuan. Tinuod nga kalambuan. Karong yung maabot na pinili ay paminaw nato ang mga saad sa mga politiko. Unya tan-aw nato kung unsa ang iyahang nabuhat kaniadto, unsa iyahang kapasidad, unsa iyahang abilidad. Dili ta mabuto tungod kay gikan sa political dynasty. Diba, dili na mabuto tungod kay anak tungod kay Duterte ang apelyido, anak ni Digong. Tanaw na to ang tao. Unsa ba iyahang mabuhat? Unsa iyahang nabuhat? O ang pinaka-importante sa tanan, kadtong misaad siya sa iyahang mga buhaton para sa ato ang nasod, nahatag ba niya? Pinasalamatan din niya ang mga patuloy na naniniwala at sumusuporta sa kabila ng mga paninira sa kanya. Nakakadagdag ng moral para sa kanya mga tauhan na makita ang patuloy na suporta ng mga tao sa kanilang trabaho at mga proyekto sa kabila ng mga paninira sa kanya. Gusto na ko mapaabot sa ilaha personal ang pagpasalamat na bisan sa unsa kahugaw sa politika, unsa ka grabe ang pandaot, wala gihapon mawala ang pagtuo o pagsalig sa mga tao sa sa mo ang opisina. Importante na siya sa mga employees sa Office of the Vice President sa ilang moral nga naa ang katawhan nga nagsuporta sa ilang trabaho o sa ang mga proyekto.